Push. Push. Oops. Yan ha. Makikita mo. Ready? Sige ha. Step ready. Step. Walk. Balance. Very good. Ini papakat niya. Step. Walk. Balance. Very good. Maalit juga. Sige. Step. Walk. Balance ka pa. Balance ka pa. Ya. Sige. Step. Berarti. Walk. Balance ka. Very good. Sige. Step. Walk. Balance. Very good. Sige. Step. Walk. Balance. Very good. Step. Walk. Balance. Very good. Yan naman. Wala masigan mo? Hindi mo masigan? Hindi? Ito. Kahit ka. Magkaya ka, mag-neutral, magkaya ka, manuver ka. Manuver. Padurot. Kaya pinanglagyan ng karag doon, dudurot siya. Dudurot. Yan. Yan ang kaitan. Ayan. So, yan. Apasin po natin yung aking program ngayon, yung step walk balance niya, siya mag-isa. Para masanay po si Nanay Brett. Ito po ang tinatawag na motivation of walking. Sige ma, Nen. So hindi po ako hawak, aalarin lang po tayo. Pero kailangan mabilis yung ating mata. Sige ma, step. Step. Walk. Balance. Very good. Step. Walk. Balance ka pa na. Yakang mamirapan ba? Yakang mamirapan. Sige. Step. Walk. Balance. Very good. Inhale, exhale. Relax ka mo. Sige. Step. Walk. Balance. Step. Walk. Balance ka pa. Balance ka pa na. Yakang mamirapan. Step. Walk. Balance. Dutang. Dudul. Lagi umpa beto? Upay pa? Lagi umpa? Jadi pa? Masih. Magdudul ka. Dudul ka natin. Diba? Ikot na ikot. Hindi yan dudurot. Kaitan namin. Ikot, yan. Kaitan namin. Sige. Sinabi mo ba yan? Hindi mo. Ayan na, yan. So, yan. So, relax ka lang muna. Ha? Straight body. Tingin sa malayo. Pakiramdam mong ibig. Balansin natin ha. Kasi ulitin mo malira. Ginawa mo kanina, perfect yun. Ulitin mo ulit. Step mo ha. Kung mamadali. Okay? Sige. Step. Walk. Balance. Very good. Step. Walk. Balance. Ito po ang aming 21 session. Makikita niyo po yung balance namin. Ito lang po yung aming kulang. Yung step walk na balance. Sige po. Very good. Sige na. Step. Walk. Balance ka pa na. Balance ka pa. Inhale, sebelum kita siap. Step, walk, balance, ya. Step, walk, balance, relax. Step, walk, balance. Step, walk, up, step. Up. Gimana? Kalau mau, rumahnya bertahan. Oke. Posisi apa ya? Position na, position. Okay. Sige. Step. Walk. Balance. Balance pa. Saan yung balance? Ito ka. Balance ka pa. Sige. Naman mo yung lalakaran mo. Step. Walk. Balance. Balance. Okay. Step. Walk. Balance. Very good. Step, walk, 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 balance. Very good. Step, walk ready. Step, step, walk, balance. Balance ka pa na. Ito na mo. Step, walk, balance. Ito na. Ito na. Ito na. Yan. Okay, very good. Yan. Yan. Doay mother king balasita mo. So ito po yung aming great improvement for this June 21 days. Ayan. Si Tatay yan. Tay. Ayan. Ayan pa yung asawa. Ayan si bodyguard. Ayan si nanay. O na, ano masasabi mo? Sa yung 21 session. Ayan. Marami nanonood sa'yo. Ano masasabi mo? So, na-improve ka ba na Ayan. So, ano mo nagagawa mo ngayon? Nakakapunta ka na doon. Naglalakad-lakad ka na. Meron kang yung ano mo, dalay mo. So, tuloy-tuloy lang tayo ha.
Ha? Yan. Mabati, pasalamatan yung mga anak mo. Mga tumutulong sa'yo. Salamat sa mga anak ko. Yan. Thank you, Lord. Ikaw mag-kepe, baka siyang pasalamat. Kaya nandiyan po, Tsaga. nagtaga. Ayan, syempre, oo. Yan. Thank you, Lord. Tignan mo, yan. Thank you, Yan, Lord. so yan. So, konti-konti na lang po yung ating gagawin sa'yo, ha? Kasi yung paa mo, di ba? Yung paa mo hindi pa nagagalaw. Di ba, Nay? So, ito po pa niya rito, yan. Hindi pa nagagalaw ito. Nga, Nay, hindi pa, di ba? Ayan, o. So, ito yung aming ngayon, target ni Nanay Belen sa aming program. Yung pag-walo na yung, pag nag-clutch na yung paa niya, yun na. Automatic na. Diba? Yun ang sinyalis na tayo maghihiwalay na. Di ba? Tapos, siyempre, ang kunta kasi pagagaling, palalakaran lang kita, di ba? Kung magaling ka na, di na. Di na kita pupuntahan nun. Yan. So, ito po yung aming 21 days session. Tuloy-tuloy po kami. We have different kind of program na ginagawa namin. So, ayan. Salamat sa kanyang asawa, sa kanyang pamilya na sumuporta sa aming programa. So, ngayon, abangan nyo na yung kanyang finishing touch, yung kanyang paglakad ng nag-iisa na lang. Actually, kaya nyo nang lumakad ng may alalay. Ha? So, hanggang sa muli po, ito po si Moderno Mangkepeng, si Nanay Belencita Vicencio po. Siya po ay 79 years old, mild stroke. Ito po sa Dudurot, Tandaping, Arayat, Pampanga. God bless po.